Kung sa Tagalog, meron tayong words gaya ng alis, aalis, umalis, paalis, inalis, alisin, and so on and so forth. From a single base word, nakakabuo tayo ng iba pang mga words by adding prefixes and suffixes or mga panlapi sa ating base word, which is, for example natin kanina sa word na alis. By the end of this video, matututunan natin kung paano i-conjugate ang Korean verbs into past, present, and future tenses. So let's start right after the intro. Hello guys! Welcome again sa Korean with Chris. Ako si Chris, and kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa ako ng mga videos about learning the Korean language. And kung interesado kang matuto, para sa'yo ang video na to. But before we proceed, ready na ba ang papel at ballpen mo? I encourage you to take notes or pause the video pag may key points ka na gustong isulat para available agad sa'yo every time na gusto mong i-review. 준비? 시작! Verb conjugation, according kay Google, refers to how a verb changes to show a different person, tense, number, or mood. Ganito kasi yan, sa Korean verbs and adjectives, meron din silang tinatawag na base form or dictionary form, which is consist of a stem and ta ending. Like for example, sa word na ito, 가다, which means to go. Ka is the verb stem and da is the ending. So ito yung makikita natin if we look a word sa dictionary or sa Korean dictionary. So ang gagawin natin para magamit natin siya in a sentence or in a conversation is kailangan natin siyang i-conjugate. So ito yung pag-uusapan natin ngayon on how to conjugate verbs into past, present, and future tenses. So kada is in the base form which has a stem and ta ending. To conjugate it into present tense, ang gagawin natin ay tatanggalin lang natin yung ta sa dulo. So, ang matitira na lang ay ka. So, ang word stem or ang verb stem, itong ga. Tatanggalin natin yung da and papalitan natin ng ayo or oyo sa dulo. The question is, after natin tinanggal yung da na ending from the base word, kailan tayo gagamit ng ayo at saka kailan din tayo gagamit ng oyo. Kung ang last vowel ng word stem ay ganito, a or u, ang ididikit natin na ending ay ayo. For example, kanina yung kada, tatanggalin natin yung ta, so magiging kayo. But then redundant na yung a sound, kaya tatanggalin lang natin yung isang a. So, kada kanina ay magiging kayo. 어디에 가요? 어디에 가요? 어디에 가요? 시장에 가요? 시장에 가요? 안 가요? 안 가요? 몇 시 가요? 몇 시 가요? 몇 시 가요? Another example is sa word na ito, 자다, which means to sleep. To conjugate it into present tense, tatanggalin natin yung da sa dulo, and then we will replace it with ayo, ending. So, chada becomes chaayo. So, dahil redundant nga yung a sound, so tatanggalin lang natin yung isang a, so magiging chayo. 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 저는 매일 10시에 자요. 저는 매일 10시에 자요. 저는 매일 10시에 자요. 어서 자요. 어서 자요. 어서 자요. 자요. How about naman yung sa o vowel ending ng verb stem? So for example, like sa word na ito, 보다. 보다. 보다, which means to see or to watch. So, to conjugate it into present tense, tatanggalin lang natin yung ta na ending and we will replace it with ayo. So, bo plus ayo ay magiging buayo. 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 집에서 맨날 핸드폰만 봐요.
집에서 맨날 핸드폰만 봐요. Or 오다, which means to come. So, to conjugate it into present tense, again, tatanggalin natin yung da sa dulo and we will replace it with ayo. So, o plus ayo ay magiging wayo. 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 Kung nagtataka ka kung bakit nagiging wayo, kasi nga 'di ba o plus a, uwa, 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 wa, wa. So, kung bibilisan mo siya ng pagbigkas, kaya magiging wa. Wa. O plus a, uwa, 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 wa, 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 wa. Kaya nagiging 와요. 와요. ganyan. 시간 몇 시인데 왜 아직 안 와요? 시간 몇 시인데 왜 아직 안 와요? 비가 와요? 네, 비 와요. 우산 쓰고 와요. 우산 쓰고 와요. So, after removing yung da ending from the base word, word stem that ends with a and o, we simply take ta ending and replace it with ayo. Ayo. What if words naman na merong patchim gaya nito? Anta, which means to sit. To sit. Anta. Ganun pa rin, we simply take ta from the base word and then add ayo sa dulo. So, anta, after taking the ta sa dulo, ay magiging 안자요. 안자요. Bakit nagiging 안자요? Kasi meron siyang jiut na character sa baba. So, yung jiut at saka a, magiging connecting sound siya, kaya 안자요. 안자요. 파타. 파타, which means to receive. Diba meron siyang tigut na patchim. So, 파타, remove da and replace it with ayo, ay magiging 받아요. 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 If you want to learn more about patchim, meron din tayong separate video para dyan. Ilalagay ko ang link sa description box sa baba. Again, verb stem ending in a or o. To conjugate it into present tense, we take da from the base word and replace it with ayo. And then, punta na naman tayo ngayon sa kung kailan gagamitin ang oyu na ending. So, kanina ayo, ngayon naman ay oyu. Kung ang last vowel ng verb stem ay hindi a at saka hindi din o, doon natin gagamitin ang oyo. So, for example, sa word na ito, 먹다. 먹다, which means to eat. 먹다. So, to conjugate it into present tense, ganun pa rin we take da and then replace it with oyo. Oyo. So, 먹다 becomes 먹어요. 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 피자 먹어요? 네, 먹어요. 배고파요. 언제 먹어요? Another example is ito, 읽다, which means to read. So, alisin lang natin yung da, and then, papalitan natin ng oyo sa dulo. So, 읽다 becomes 읽어요. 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 뭐 읽어요? May mga words din na gaya nito. 마시다, which means to drink. 마시다. So, alisin natin yung da sa dulo. Ang matitira na lang ay mashi. But instead of writing 마시어요, i-merge natin yung i at saka o. 마셔요. Mas maiksi. 마시다 becomes 마셔요. 마셔요. 물 마셔요. 물 마셔요. 물을 마셔요. 주스 마셔요. 주스를 마셔요. 주스를 마셔요. 기다리다, which means to wait. So, alisin yung da. So, instead of writing 기다려요, i-merge natin yung i and o, magiging 기다려요. 기다려요. 여기서 뭐해? 친구 기다려요. Another example is like sa words ending in u sound. So, for example, 주다, which means to give. So, alisin yung da and replace it with oyo, magiging 줘요.
줘요. 줘요. And 배우다, which means to learn. 배우다 becomes 배워요. 배워요. So, yun kung kailan gagamitin yung ayo at saka oyo na ending. Pangatlo, meron ding verbs ending in hada or hada verbs. Hada means to do. To do. Hada. To conjugate it into present tense, kailangan lang natin siyang i-change into 해요. So, hada becomes 해요. 해요. So, for example, like sa word na ito, 일하다. Il is work and hada is to do. So, which means to do work or simply to work. So, 일하다 in present tense become 일해요. 일해요. 공부하다 becomes 공부해요. 공부해요. 지금 뭐 해요? 전 일해요. 저는 공부해요. So, ayun guys, yung how to conjugate Korean verbs into present tense. Now, pupunta na naman tayo on how to conjugate Korean verbs into its past tense. Actually, mas madali na lang ito pag na-master mo na yung kanina kasi sa past tense, same principle lang yung susundin natin. To indicate that the action had already happened, ayo, oyo, and heyo becomes as어요, os어요, and 했어요. So, yung kanina nagkayo, ngayon magiging 갔어요. 어제 어디 갔어요? 시장에 갔어요. yung kanina na tayo, magiging 잤어요. 잤어요. 어젯밤에 늦게 잤어요. 네, 12시쯤에 잤어요. So, yung kanina na 봐요, ngayon magiging 봤어요. 이 드라마를 봤어요. Madali na lang, di ba? Same lang din sa future tense. From the base word, tatanggalin lang natin yung da, and then ang ipapalit natin ay 을 거예요. 을 거예요. So, yung kanina na kayo, in future tense ay magiging 갈 거예요. 갈 거예요. 다음 주에 우리 친구 결혼식이네요. 갈 거예요? 네, 갈 거예요. So, yung kanina na 보다, magiging 볼 거예요. 볼 거예요. 올 거예요. 올 거예요. 언제 올 거예요? 언제 올 거예요? 2시간 후에 올 거예요. Yung hada verbs naman, same lang din. So, hada, magiging 할 거예요. So, like for example natin kanina na 운동 hada in future tense ay magiging 운동 할 거예요. 운동 할 거예요. 내일부터 운동할 거예요. 공부하다. 공부할 거예요. So, yun pag walang patchim ang mga verb stem. So, what if naman kapag ang word ay merong patchim? Like, for example, ito, 먹다. So, ito ay magiging 먹을 거예요. 먹을 거예요. 앉다 or to sit down in future tense ay magiging 앉을 거예요. 앉을 거예요. 받다 or to receive in future tense is 받을 거예요. 받을 거예요. That's it, pansit, kung paano sa Korean language ang past, present, and future tense. So, ayan guys, sana nakatulong ang video na ito. Support my channel by clicking like, share mo din to sa mga kilala mo na gusto ding matutong mag-Korean, and subscribe, and click na din ang notification bell para lagi kang updated every time may bago tayong video. Thank you so much for watching and see you in my next video. Bye! Annyeong!